So, ipapakuluan lang muna natin yung ating manok. Ayan, reload na ako. So, yun yung itsura niya. So, napapansin nyo yung space dito, diba? Kagabi pinakita ko sa inyo. Ayan, binuksan ko yung ano. So, diba, doon yung refrigerator. Pupunasan ko pa pala yun. Numbers namin. So, ayan siya. So, nilagay ko siya dyan. So, talaga, pag si Papa, extra special. Tapos, sardinas with egg. Kahit naka-sardinas kami, meron kaming toyo. Toyo. At ngayon, hello guys, good morning. So today is actually Friday. Si Pecha karon ba? Again. September 27, 2019. At ako'y nagluluto ng aming umagahan. So, kanina nakita nyo, pinag-ano ko si Hagrid nitong malunggay. So, kung yung iba, yung motor skills ang yung hanap, etong malunggay, pwede na. Tapos, pinaano ko rin to sa kanya itong alugbati. So, yan yung gagamitin namin ngayon sa aming ulam. And mamaya pakita ko sa inyo yung itsura nung ginawa kong place ni Hagrid. So, mamaya pakita ko sa inyo pagkatapos kami mag-umagahan. So, eto, meron kaming alugbati at meron ding eto, and then yung manok. So, isasabaw ko to. Ayan na guys, ano siya, nagisa lang ako ng sibuyas at saka tawag dito, sibuyas at saka onion, sibuyas at saka onion garlic. Ayan, tapos syempre yung ating tanglad. So ipapakuluan lang muna natin yung ating manok. Ayan, actually nag-e-edit ako, pero since nagluluto pa ako na hindi pa ako tapos, papakita ko na lang sa inyo yung itsura nung ginawa ko kagabi. At battery low na ako. So, yun yung itsura niya. So, napapansin nyo yung space dito, diba? Kagabi pinakita ko sa inyo. Pero medyo madilim ata yun. Yung space dito, yung may refrigerator. Ayan. Ayan, binuksan ko yung ano. So, diba? Doon yung refrigerator. Pupunasan ko pa pala yun. Tinanggal namin. Binalik namin doon sa likod. Pero hindi pa kasi ako tapos doon sa kusina kaya hindi ko muna ipapakita sa inyo. At tatanggal na naman siya, te. Ang problema mo. So, ayan. Ito na yung space ni Hagrid. And, ito, yung binili ko na mat kahapon. Malaki pala siya. So, this is, parang, kasi medyo mahal talaga eh. Medyo mahal yung mat sa online. And, ito, mas malaki. And then, dito, naglagay ako ng mga, ito yung bili ko kahapon, yung mga chart. So, yan yung pag-aaralan namin today, and insects, body. And ito pala is, styrofoam lang to guys. So, ito yung styrofoam sa, anong tawag dito, sa table namin. Actually, dalawa. Meron pa akong ilalagay dito, pero hindi ko pa tapos kasi ito. Ito may ilalagay ako dito. So makikita nyo rin yan. And yun, kasi medyo mahal yung mga ang tawag doon, yung mga board na anong tawag doon? Cork board or something. Mga ganun, medyo mahal. So sabi ko, why not ito na lang? Kasi pwede naman akong kagaya nito. Itong clock namin. Ito pag-aaralan din namin to today. Pwede ka namang maglagay ng pin or something na So, nilagyan ko lang ng decoration, yung isda or something. Meron pa akong mga letters at saka numbers na hindi ko pa nalalagay. So, ilalagay ko siya next time pag may time. And, yun, meron din chart dito.
And ito yung pinaka-favorite part ko. Ito. Kaya, yung shurak ay natanggal. Wait lang. Parang maliit kasi ito eh. Wait. Ayan. Yung shurak. So, eto nilagyan ko na ng clay. Plano ko maglagay ng label. Pero, for now, wala muna. So, eto wala pang laman. Eto yung mga letters at numbers namin. So, ayan siya. So, nilagay ko siya dyan sa isang Tapos, eto yung mga mata na mga art namin na gagawin. So, nandyan siya. And eto, yung mga velcro, so, dyan ko rin nilagay. At saka yung mga stories niya, dito na rin. Alam niya kung saan. Ito yung kinulayan niya kagabi, hindi niya natapos. Ayan. So, eto yung ibang mga, namin. Marami pa akong hindi nalalagay doon. So, actually, yan lang muna. Inunti-unti ko lang naman kasi yung mga kailangan lang talaga namin. Yung organizer, medyo kulang pa, pero, yun, okay lang sa akin na pakonti-konti lang naman yung pagbili kasi, as long as magagamit talaga namin, hindi naman yung bili lang talaga. So, yan. So, yan yung itsura niya. Hindi siya ganun pero okay na rin. Maglalagay pa ako dito ng isang ganyan. Ilalagay ko dito. So pakita ko lang, ang aming refrigerator, dito na namin tinransfer. And makalat pa siya. Pero, ayan siya, dyan siya. Yung aking anak. Hi! Tapusin mo yan, be. Tatapusin mo? Yung board pa pala doon, hindi ko pa natatransfer. Ito pa yung mga supplies niya. Yan, hindi ko pa na-arrange. So, isa din yan sa i-arrange ko. Maglalahanap ako ng mga organizers. But, every Friday, walang books or something. Yan lahat yung pag-aaralan lang namin. Yung mga extra na mga parts of the body. Pag-aaralan namin yung about sa oras. So, yun yung pag-aaralan namin. Tapos, may sa inyo kung ano ba sa DepEd. Lahat to ng pinuturo kay Hagrid na follow po yan sa curriculum nila. Kasi yung curriculum na ginagamit ko, yung curriculum naman ng school ni Hagrid dati. So, yung mga books na yun lang naman yung curriculum na iaano doon sa DepEd. And, ayun. So, eto na yung ating manok. Ang sarap. And tingnan nyo yung aming kanin na pagod yung ilalim. Kasi yung lakas ng apoy. Ayan, kain tayo guys. Kain. Wow, brown na. Good morning. Tunsan yun yung buhok ko. So today is Monday. Today is last day of the month. September 30, 2019. And, ayun. Kanina maga ko nagising kasi kanina ko pa ginawa yung lesson plan namin for the week ni Hagrid. Ayan, tapos na. And then, nilabas ko lang dito yung mga parts ng mga lagayan ng mga gamit niya kasi masyado nang nagkalat-kalat siya na meron din dito. So, ko na sila pinag-isa. And then si Papa naglilinis nga ako, si Papa yung nagluto ng ulam. So, ayan basta si Papa yung nagluto, yung mga presentation niya na, ayan, yung kanin. Okay. So, ayan siya. Yung kanin, hindi na nyo naman. Kailangan talaga, talaga. Pag si Papa, extra special. Tapos, sardinas with egg. Kahit naka-sardinas kami, meron kaming toyo. Toyo at saka ketchup.
Pero, ayun, placemat na lang talaga yung kulang ko, guys. Bibili pa ako ng placemat. And for now, wala pa. And yan. So, si Papa dito, nagluluto siya ng, good morning pa. Guys. Barbecue. Yung kanang, pin-ride lang namin. Ayan. So, ayun si Hagrid, tapos na rin siya sa chores niya. Konti lang naman yung chores niya pero ayun, tapos na siya kanina pa. And kakain na kami, anong oras na, 7 o'clock na. And maglalabasan na ako ng mga punda, mga bedsheets, kaso parang uulan ata kaya hindi ko alam kung maglalaba ako ngayon. So, ayan, kain tayo, guys. Kahit hindi ko tapos si Papa, kakain na tayo. Kasi tapos na yung tapos na yung sardinas. Wala kaming ulam. Actually, mga sobrang ulam na lang yon. Kasi mamaya pa kami mag-grocery. And for 1 week lang yung i-grocery namin. And maraming nagtatanong sa inyo about doon sa budgeting namin. Kasi matagal na akong sorry, ang fail ko ha. Wala pa akong hilamos nagtatanong kayo kung paano yung update sa budget namin sa bahay kasi matagal na akong hindi nakakapag-update sa inyo kung ano yung nangyayari. Ito try kong i-share sa inyo mamaya kaya abangan ninyo, okay?